Magandang araw sa inyo mga kababayan. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw ng Martes, January 19, 2021. Kahapon ngang alas 10 ng umaga ay may namataang bagong low pressure area at sa huling pagtatala ng Pag-asa kaninang alas 3 ng umaga ay huling namataan ito sa layong 65 kilometers east of Giwan, Eastern Samar. Mga nakakaapekto sa kalagayan ng ating bansa. Ang tail end of frontal system or shear line ay nakasentro pa rin sa eastern section of southern Luzon, kaya palagi pong nakakaranas ng madalas na pagulan dito sa Bicol region. Dahil sa pinagsamang LPA at tail end of frontal system ay makakaranas ang Eastern Visayas and Bicol region ng makulimlim na kalangitan at may malawak na katamtaman hanggang sa malalakas na pag-uulan, mga pagkulog at pagkidlat ang mararanasan. Posible rin ang pagbaha at mga landslide dahil sa moderate to heavy rains with at times intense rains. At samantala, dito naman sa Caraga, Western and Central Visayas, Zamboanga del Norte, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, and Quezon, maulap rin na kalangitan ang mararanasan na may kalat-kalat na pag-uulan mula sa katamtaman hanggang sa malalakas at mga pagkulog at pagkidlat, epekto yan ng low pressure area. Mag-ingat din po tayo sa posibleng mga flash floods at landslide. At dito naman sa Cagayan Valley, Apayao, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, and Aurora, cloudy sky with light rains ang mararanasan dahil pa rin yan sa northeast monsoon at gayon din ang mararanasan sa Metro Manila at nalalabing parte ng Luzon. At samantala, sa Mindanao naman maulap na kalangitan at makakaranas rin ng mga may hina hanggang sa katamtaman na kalat-kalat na pag-uulan. Epekto yan ng localized thunderstorm. At yun lamang po ang pinaka-latest weather update. At para sa mga ganito pang mga ulat, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. At para sa mga karagdagang detalye, narito ang DOST Pag-asa. So may binabantayan po tayong low pressure area. Nitong mga nagdaang araw, meron tayo isang low pressure area dito sa may bandang southeast ng Mindanao at ito'y tuluyan na pong nalusaw. Subalit panibagong low pressure area naman ang namataan natin sa layong 65 kilometers east ng Giwan, Eastern Samar. At mapapansin nga natin yung makapal na kaulapan nito ay halos sakop na rin yung ilang bahagi ng Bicol region at yung nakararaming bahagi ng Eastern and Central Visayas. Ang tail end ng frontal system nakatutok pa rin dito sa Southern Luzon area, particular na sa Bicol region, habang ang amihan ay nakakaapekto pa rin sa natitirang bahagi ng Luzon. So ngayong araw itong tatlong weather system na to ang inaasahan na makakaapekto nga sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Yung binabantayan po nating low pressure area ay magdudulot ng kalat-kalat hanggang sa malawakang pag-ulan dito sa may bandang Bicol region. Samantalang maulap may mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog dito nga sa Mindoro provinces, sa Marinduque at sa Romblon area, maging dito sa may bandang Quezon. Dito naman sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at maging sa lalawigan ng Aurora, asahan pa rin yung mga maulap na kalangitan at mahinang pag-ulan na dala ng amihan, habang dito sa Metro Manila at sa natitirang bahagi nga ng Luzon ay generally maaraw naman po pero may tsansa lang ilang pulupulong mahinang pag-ulan. At dahil sa umiiral na amihan at yung nakatutok na weather system sa may bandang Bicol region, mababa pa rin yung ating maximum daytime temperature sa ilang bahagi ng Luzon, particular na sa mga nasa silangang bahagi. Sa Legazpi, posibleng umabot na around 27 degrees Celsius lamang yung mataas na antas ng temperatura ngayong araw, 26 degrees Celsius naman sa may bandang Tuguegarao. Yung binabantay nating low pressure area, magdudulot din ng kalat-kalat hanggang sa malawakang pag-ulan dito sa Eastern Visayas. So generally, pinapayon po natin yung mga kababayan natin, hindi lamang sa Eastern Visayas, kundi maging sa Bicol region na maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Magpapalabas po tayo ng weather advisory regarding the aforementioned low pressure area ngayong umaga. Antabayanan po nating lahat iyon. Samantala sa natitirang bahagi ng Kabisayan, ngayong araw asahan maulap, kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Dito naman sa Mindanao area, ang Zamboanga del Norte at ang Caraga
region ay magiging maulap din, may mga pag-ulan, ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog, habang sa natitirang bahagi po ng Mindanao, mainit at malinsangan panahon maliban lang sa ilang isolated rain showers or thunderstorms. Dahil sa umiral na amihan, mayroon pa rin po tayong gale warning. Inaasahan na magiging maalon hanggang sa napakaalon yung mga areas na naka-highlight ng pula. Ito po yung mga bahagi ng karagatan, mga karagatan sa paligid ng Northern and Central Luzon, Western Coast ng Palawan kasama ang Kalayaan Island, maging dito sa may bandang Lubang Island, Eastern Coast ng Quezon kasama yung Pulilo Island. Dito sa may bandang Camarines Norte, Northern Eastern Coast of Camarines Sur, itong Catanduanes area, Eastern Coast ng Albay kasama yung Rapu-Rapu Island, Eastern Coast ng Sorsogon, itong Northern at Eastern Coast ng Northern Samar, Eastern Coast ng Samar, ng Dinagat Island, ng Surigao del Norte, Siargao at Surigao del Sur. So generally, yung mga areas na yan, inaasahan na magiging maalon hanggang sa napakaalon po. Hanggat maaari, huwag muna pumalawat dyan yung mga babae nating mangingisda at yung mga may maliit na sakyang pandagat. So generally, yung binabantayan po nating low pressure area, bagamat malit ang chance maging bagyo, ay posibleng ang maapekto pa rin sa ilang bahagi ng ating bansa. So far dito sa Metro Manila sa darating na Miyerkules hanggang Biyernes, hindi naman po natin inaasahan na magkakaroon ito ng direktang epekto. Subalit maulap pa rin sa Wednesday, then we have gradual improving weather pagdating ng Thursday and Friday. Sa Baguio City naman, asahan maulap, may mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog sa Wednesday. Then Thursday and Friday, generally maaraw, subalit may chance rin ng mga mahinang pag-ulan na dala ng amihan. Sa Legazpi City, posibleng maapektuhan pa rin ang low pressure area sa darating na Wednesday. Then we're expecting gradual improving weather pagdating ng Thursday or Friday, pero may chance rin ng mga isolated thunderstorms. Sa Cebu patuloy po yung mainit at malinsangang panahon for the next 2 to 3 days, Wednesday hanggang Friday, pero may chance ng mga ilang isolated thunderstorm at ganun din sa Davao City. Posible naman maglaro mula sa 30 hanggang 32 degrees Celsius, yung pinakamataas na antas ng temperatura sa nabanggit natin na lugar. At ang araw ay sikat mamaya alas 6:25 ng umaga at lulubog alas 5:49 ng hapon.